Hi guys, welcome back to my new YouTube channel. It's Chelsea Vlogs. So ngayon, may bago akong vlog ngayon. Magtutour tayo sa slime factory ko. Kasama ko si Nanong. Ayan, kumakain kami ng Moby. So itutour ko kayo sa slime factory ko. Tapos, ayun, mag-subscribe pala kayo kay Kalea Vlogs. Ayan yung channel niya. And mag-subscribe na rin kayo dito. Mag-like and share. So ngayon, itutur ko na kayo. So, sumahan natin. Ito, nandito kami. Mag-vlog sana kami ng ganito. Yan, meron kami spoon. Tapos ganyan. Yan. So, una, papakita ko itong wall ko. Yan yung wall ng mga Hello Kitty. Nilagay ko lang yan dyan kasi yung stickers ko is naubos. Tapos yan is cash tape. Pag nagte-tape ako ng mga ganyan, tinitape ko sila kasi natatanggal. So, dito naman banda, meron tayong mga cabinet. So, papakita ko. Ito mga lipstick na, highlight ko. May mga lipstick yun na matte lipstick. Tapos, meron tayong mga foam cubes. Hiniwa-hiwa ko na siya para makatipid. Tapos, glitters. Meron yung glitters dito na isa. And mga charms. Tapos, ganyan. Binanyan ko siya para ano. So, ayan. Ito yung mga jewelry namin. Meron pa dyan. So, ito is slime ito. Slime. Hindi siya sticky. Ito naman is slime. Cloud slime borax. Ayan, borax. Dito naman sa tabi niya, meron tayong bowl, crayons, tapos fit ito, Hexit, and pop it. So, pagkatas dito sa taas, sa baba, dito naman sa taas, meron tayong activator na malaki na tinimpla ni Kalea, lotion na maliliit, tas is flashlight, cellphone. Hindi na to umu-open, sira na to. Yan. Pero may papaayos ko pa yan. And suklay, pentel pen, baso, at alkansya, salamin. Ayan, salamin. So, ay na-tour ko na kayo dito. Dito naman. Dito, meron ako mga slimes na nagawa. Ayan. Dito mga laruan custom ni Naning na hindi na niya nagamit. Yung mga laman nito is nandun sa storage box. So, ayan. Ganyan yung style niya. Dito sa baba may tayong Hello Kitty. Tas ganyan. So, ayan. Ito bukas nyo dito. Meron tayong blue. Activator, water. Tapos, activator. Yun naman yung Ariel na detergent. Yun yung ref. Dito naman meron tayong lip tint. Dito ko nilalagay yung mga hindi pa namin nalinisan kasi kakalinis lang namin siya. So sa taas dito may lababo. Yan yung mga containers na hindi na nagagamit. Mga foam beads. Yan. Ginagamit ko to pag gumagawa ko ng clay cracking kasi hindi ko siya na-vlog. Ito mga ganyan. So dito yung higaan namin. Dito naman katapat niya. Cabinet ni Nanong yan. Yan. So, may sariling gamit-gamit din si Nanong. Yan, nilalagay niya. Yan guys, sa tong vlog, mag-like and subscribe and share this video. So, mag-subscribe na kayo kay Kalea. Ayun si Kalea, subscribe na kayo kay Kalea, mag-like. I-like nyo lahat ng videos niya, tapos subscribe nyo. Bye! Subscribe and like!